Good morning, guys. Wala, malinis na dito. Sino kaya naglinis nito? Wala na lechon. Ay, si Papi. Wala, oo nga pala. Maaga yun, ano, gising. Kasi, ano, trabaho yun, guys. Nakuha niya pera niya. Pagtangki na tubig ba? Kasi di ba walang tubig, walang regular na tubig. So, magpapalagay kami ng tangke para... Tama ba, tangke? Water tank ba? Para may pondo na tubig. Para meron kami tubig lagi. Kasi ano naman siya, may tubig siya, pero ano, sobrang aga. As in, sobrang aga. So, kailangan nilang gumising ng maaga. Hindi kaya gising ng maaga. Na sobrang aga yung iba. Hindi naman kasi lagi. Like, you know, maaga nagigising yung mga tao. Kasi sobrang aga talaga. Madaling araw. Yun yung trip nila dito. Nakakaloka. Anyway, ano ba itong nandito? Ito yung tea, guys. Galing kagabi. Uminom si Miss ng konti. Siya din nagpupupupupop din siya. Maganda to ha. Kung gusto nyo na ano, na mag-cleansing, detox kasi to. So, ito yung colon tea. Ngayong umaga naman, yung dapat inumin is yung skinny tea. So, the skinny tea, you have to drink every morning. Ito, every morning to, teamy skinny. Yung colon naman, colon tea is once, every other night naman yung isa. So, ito. In replacement of coffee to siya. So, ready na ba ako? Dito. Not sure. Ito yung skinny tea, guys. 1 teaspoon lang. Hintayin lang natin siya na maano siya. Ma-blend. Ano daw? Ayan. Oily talaga yung mukha ko tingnan dito. Ano tayo? Ala, copyright. Ano tayo, guys? Luto tayo ng lunch. Anong oras na do? 12 na. 12:01. Hinihintay ko yung papa ni Lyra. May pinadala si Lyra na phone. Hintay, ano, galing pa yung taga saan ba to sila? Iloilo, Bacolod? Basta Bacolod? Galing pa siya dun, guys. Si papa nila, hinintay namin before kami umalis. Punta kami ngayon sa city. Hatid namin si Marlon, ha? Yan na. Hatid namin si Marlon kasi ano na siya, training na siya buka. Ano, mamaya, 12 a.m. yung ano niya, yung in niya. Tapos ano, magsistay ako dun sa condo na nirentahan ni Miss. Nang 1 night lang, so balik ako dito bukas. Pero magluto tayo. Ito yung ano natin, lunch natin. Ito ba? Dried squid. Yan. At saka gusto ni Marlon beef loaf. Beef loaf, tapos lagyan natin ng 2 eggs. May eggs na? May eggs na tayo? Pabili pa ng eggs. Ano, binbuzod? Mag-film daw kami ni Miss ng binbuzod sa channel niya, guys. Link below. Ay, ala, hindi ko na link. Iling ko yung channel mo, Miss. Subscribe. Click the notification bell. Ha? Tingnan nyo tong cake ni Mark. Hindi nasindihan. Wala, nandito pa rin, oh. Click Pakain natin to, ano Uy, Dung, ipakain nyo to sa mga bata kung hindi nyo to makain. Sayang. Click the down the video. Naubos na yung spaghetti, guys. Naubos yung sauce. Kaya yan, hindi na tapon na yan. Kasi wala nang sauce, eh. Bumili din si mama ng ano kanina, tinapay. Francis. At saka may pandesal dun, ay. Yan. Ano pa ba ulam natin dito? Ay, ayan. Sabaputi na lang spaghetti. Uy. Ingay-ingay yung dalawa, ay. Nahirapan si Miss mag-edit kasi ang ingay ng mga background. Ano yung edit mo, Base? What's in my bag? Char! Link below. Nakaluto na tayo, guys. Ito ay beef loaf na may bango. Kaya na tayo doon. Meron tayong the panda crib. Ano to, mga damit? Ano natin? Buting lang, umabot. Kaya ano to? Sis panda crib. Mga damit to. Meron pa akong parating na mga package. Open natin. Yan. Ang laman ito. Ito, guys. Hala. Meron na naman ganito, oh. Meron na naman ganito. Yan. Panda crib, guys. Thank you! Ito.
Baka may masuot tayo nito. Tingnan natin ito agad-agad. Ay, 2-piece! Ala, kasya to sa akin eh. Alam niya yung ano ko eh, yung size ko. Oo. Tapos yung baba. Ay, maganda to. Ganda pa yung kulay, blue. Thank you, CC Bells. Isa. Ay, same guys, pero red. Nice, no? Thank you. Kasya to sa akin. Ang ganda ng pagka-red burgundy. Same lang yung buttons. Yay! Kasya to sa akin. Tapos high-waisted siya. Ganun. Ala, wala naman pala akong lip tint. Dito kami sa Uniserver. Bili na naman siya ng earrings. Uniserver. Ayan, naka-lipstick na tayo guys. Hindi ka nga, Kim. Sige. Asa tayo? Ate, Liin. kaya nung doon ka, aray ko na pabangan sa... Dili. Hindi ka pabangan sa... Puro puti. Nanay mo ingon sa Pili ka yun. mga comment mo tayo. Diri ka na. Ikaw kayo pasok eh? 190 Ha? Saan Ate siya? ko kasi makuha mo ka pa napasok ka tayo. Ang bibi. Sige. Ate, bumubay mo ko isa. Sige. Panlito siya isa? Ano ba din? Saan? Yan din ba? Plain. Nataon na dahil. Oh, nice po daw plain. Plain nga sa inyo, Marlon. Oh. Ganan mo plain? Gao. Ako pa natin. Mas kuan sila anak. Mas no, oh, mas nice. Noise. Pero yun lang, Noise. sa plain lang? Iso ay sa sayaha, iso ay sa sayaha Sorry, sa sorry. Ate, ate. Ha? Di ate ra. Tawagan lang sa Ay, flat. Di ay siya. Okay na, di kayo kayo buro. O sige. sa sayaha, yahan. Okay na pa lang. Okay pa nito. Okay Kita, pa no? nito. Mas nice ni Dong kay kan. Bika na lang ako eh. Kaya dyan eh. Sure na dyan? Sige. Ang babae na Yan. ganit Okay, style. okay. Yan. Yan, okay na yan. Sige. Kanina? Di ka na ako, akong bugbog kailang mabantayan. Bili na rice cooker guys kasi nasira. Sino ang sumira? Mahot na gasol, luto. Papa? Luto ang karne. Kadilat-an sa rice cooker mo. Kaya 900. Kiwa. Saan dyan? Katay. Card. Okay. Bench. Ay, OTD. Sige, OTD ka. Mag-sponsor ko sa bench na ako card. Tagalog, Kil. Tagalog, Kil. Nakapagod mag-subtitle sa'yo, Kil. Ano? Gamit ng puslog. Tagalog dong. Tagalog. Tignan mo. Chuy. Tingnan mo. Anong gamit ng bangag? Mark, sige Mark. Background Atan music. talaga. Sige. Ayaw na ko ipakita. Sige na. Nag-ano talaga yung fire alarm, guys. Background music. Tapos na? Wala. Okay, good. Uniqlo. Miniso tayo guys. Bili tayo ng panggamit sa kitchen. Dito kami sa Miniso guys. Ang cute. Oh! Ang soft pa pati. Tapos yung isa. Ang cute! Gusto ni Miss ang baboy. Hanap natin. Sige na. Asa na yun? Sa ano doon? Kitchen. Kitchenware. Hala, dito din yung mga, ala, ito din, oh, feeling ko kasya to. The Kelo. Sa yung Jo Malone na binigay ni Manay. Ito, oh. Marami pala sa Miniso. Ano yan, Dam? Sige. Asa man?
Asa nahanap mo, miss? Iwagay way ken. Nahanap mo, miss? Gawan ng Pilipinas. Nahanap mo, miss? Iwagay Nahanap mo? way. Ang kuan, pang talino. kitchen. Kato to ganawan ko sige. Oje gamit ano din. Balik na. Workout, oh. Workout. Kel, background music. Man, hindi ka buti mo palubi ko ang smart ma. Ganyan, background music, ha? Pakita pa, ganyan. Ganyan ka mag-vlog, buddy. Ayan, ito sila. I-background music mo sila. May background music. Kel, nasan tayo, Kel? Guys, nandito kami sa Pisa. Yung maraming siomai, yung masarap na siomai. Dito kami, MBC. Dito? Dito? Dito na lang? Dito na lang. Dito kami guys, harap ng 7-Eleven. Kain tayo? Dito kami kina ate guys, marami silang mga putahe. Hindi lang siomai, pero siomai lang yung kakainin ko dito. Grabe, yung busy. Buti na lang yung driver ni Mama marunong kung saan pumunta. May mga shortcut siya. So, hindi kami sobrang na traffic. Traffic lang doon malapit sa seaside. Pero, yeah, meron siyang taxi driver kasi so alam niya kung saan pupunta. Suot na suot ko pala yung bigay ni Mirio.ph. Mirio ba yun? Thank you. Dito yung siomai guys ay... Dito yung siomai guys. Ang ingay do, grabe. Walang tao dito, kami lang. Doon ay, yun. Yummers. Dito na yung siomai guys. Yan, yummers. Dito na naman si Ikang. I-vlog ko kayo ha. Hello, friends ni Miss. Ha? Guys, bahay na kami. Alam nyo ba, hindi ako natuloy dun sa... Magsistay sana ako dun sa condo na stinahan ni Miss. Hindi ako natuloy kasi yung pinunta ko dun, kumain lang ng siomai. Kumain na kami ng dinner. So sabi ko, anong gagawin after? Hindi namin alam ko anong gagawin. Ayoko namang matulog lang dun. So sabi ko, uwi na lang ako. Kasi kapag umuwi ako bukas, mag-hire pa ulit ng driver kasi wala na si Marlon para kunin kami bukas. So sabi ko, uwi na lang ako mamaya. Ngayon, kasi wala na akong gagawin. Tapos yun, hinatid lang namin si Marlon sa niya. Kasi training na siya, guys. Starting tonight, actually. 12 yung in niya. So, training na siya. Tapos alis kami Monday. Ang bilis lang ng panahon, grabe. Nung nasa mall kami kanina, sabi ni Marlon, sana pwede ibalik, no? Kasi 'di ba, a couple days ago lang nandun kami, kumakain kami ng mga inasal. Tapos ngayon, malapit na, pauwi na ako. Siguro by the time you're watching this video, wala na ako dito sa Pilipinas. Ganun kabilis. So yung mga shops na nag-message sa akin, nag-email sa akin ngayon, tinanggihan ko na guys kasi alam ko it won't make it. Kahit nasabihin 1 to 2 days yung LBC or Express, alam ko kasi na hindi talaga. Kasi malayo yung amin, hindi kami sa city. So yun, tapos yung laptop ko naiwan ko pa sa sasakyan. Kinuha pa ni Mama. Nag-upload ako So hindi natapos kanina. Ay ako. Malayo kasi kami sa city. Siguro mga 1 hour to 1 hour 30 minutes. Kapag sobrang traffic, mas tumatagal pa siya. Sobrang aksaya ng oras yung pagdadrive papuntang city. Tapos pa uwi, sobrang aksaya talaga ng oras. Lalo na kapag traffic. Ay nako, maabot talaga ng 2 oras yung biyahe. Minsan more pa. Yun yung diferensya dito. Yung traffic lang talaga, nakakaloka. Ito pala yung nabili namin sa kanina guys. Napunta kami Miniso. Na-vlog ko ba yun? Hindi ko sure. Donut hook. Para i-hook yung mga hand towels. And then ito pillar. Yung hinanap sana namin yung can opener. Walang can opener. Pero nakita namin ito pillar na ceramic. Ito yung maganda kasi hindi hindi nagra-rust. Kasi hindi siya metal. So maganda to. Yun lang yung nabili namin sa Miniso. Ano to? Ace Hardware. Parang kailangan ata to ni Mark sa computer shop niya. Niya talaga sa computer shop. Ayan. Yan lang naman. And yung rice cooker. Ito yung binili. Yung Kiowa na 1.8 liters. 10 cups ata yung sabi. Ito dala-dala ko kanina. Ang ganda nito do. Ang ganda ng kulay. Ito yung bag from Mirio.ph. Thank you ha. Ang ganda nito. Tapos ano pa siya? Meron pa siyang zipper.
nag-take out kami ng siomai, kaya lang si Wiwin. Tapos na kumain. Ay, nagpunta din pala kami sa parang yung nagbebenta ng yung pang computer shop. Itatry ni Mark yung Bad Wolf na gaming keyboard. Alam nyo ba kung saan bumibili ng ganito na mura lang? Kasi parang feeling ni Mark sa Manila daw siya in-order. Tapos yung bili ni Mark dito, 750 and itatry niya muna. So, kung magustuhan niya, bibili siya ng 20 pieces, guys. Or no, 24 na pala yung computers namin. So, bibili siya ng 23 more kung nagustuhan niya to. Yung walang number pad, yung maliit lang. Kasi maliit lang yung space. Tapos, mechanical keyboard ata yung tawag dito. Pero yeah, itatry niya muna. So, kung may alam kayo na mura lang, na mabibilhan, please let me know para masabi ko kay Mark para doon na lang mag-order. Kasi kina ate, sabi niya kapag nag-order kami ng marami daw, gagawin niyang 730 isa kapag nag-order kami ng 20 above. Feeling ko kasi may mas mura pa pero hindi natin alam. Ubos na, hindi pa pala. Akala ko ubos na yung donut. Hindi pa ako nakakain ito. Kasi every time lumalabas kami, lagi kaming busog. Miss na miss ko to. Ito yung diferensya sa akin. Ang dami kong namimiss na mga pagkain. Tapos hindi ko nakakain kapag nandito na ako. Kasi after ko kumain ng either lunch or dinner. Ano pa yan? Langaw na yan, please. After kumain ng lunch or dinner, wala na. Busog na ako. So hindi na ako nakakapag-dessert. Hindi ako nakakapag-snack. Kain tayo nito. Paborito ko to eh. Ito yung lagi kong binibili noon nung nasa college pa ako. Tapos umuwi ako dito. Every weekend ako umuwi. Magdadala ako ng donut. Tapos ito yung lagi naman in-order. Tapos laging konti lang yung ganito na nalalagay sa box kasi laging nauubusan. Ito din yung in-order ng iba. So yeah, kapag naubusan ng ito, choco butternut ata yung tawag. Yung ina-add namin is yan. Yung parang, hindi ko lang chocolate ata yung add. Pero masarap to. Yummers. Kain tayo, guys. Si Dan do. Kawawa talaga si Dan. Miss na miss ko na si Dan. Ang hirap pala, no? Ang layo. Tapos wala pang walang matinong internet connection. Kasi pag punta ko ng mall, wala naman ako sa phone ko lagi. Kasi may mga kasama akong pamilya din. Pero kapag may time ka naman na mag-check ng phone mo, walang internet connection. So, kailangan ko pa mag-hotspot kay Mark. Alam mo yun, hindi siya ganun ka-convenient. Mahirap to sabi ni Dan, wala na daw siyang ganang bumangon. Hindi naman sa ganun. Nakaloka. Wala na daw siyang ganang bumangon ng maaga kasi wala na ako dun. Kasi ako yung laging, nagigising ng maaga, diba? Tapos, hindi, nagpapa-alarm naman siya. So, siya yung unang nagigising. Pero kapag nandun ako, parang mas ginaganahan siya na maggumising. Tapos, nagpe-prepare ako ng breakfast niya, ng baon niya. Tapos, umaalis siya. Alam mo yun, ngayon wala no. Kawawa na daw, ni boy ko do. Pero ilang araw na lang. Lagi niya sinasabi, huwag ka mag-countdown nang pauwi ka na. I-enjoy mo lang yung life mo dyan. Which is good naman sa kanya. Siya kasi yung pumilit. Sa mga nagtatanong bakit wala si Dan. Siya guys, may trabaho kasi. Kawawa naman yung tao eh. May trabaho kasi siya. And siya yung pumilit sa akin na umuwi talaga. Kasi nga hindi kami nakauwi nung December, diba? So yeah, siya talaga pumilit sa akin. Siya yung nagsabi na umuwi ka, ganun-ganon. So yun. Umuwi ako. Dito na ako. Hindi ko pa natanggal yung makeup ko, guys. Pero I will. Gusto ko lang ipakita sa inyo na I've been using this, the Laneige. Parang yun ata yung paparas. Hindi ko alam do. May nag-correct sa akin. Tapos, Laneige. Ano daw? Lip Glowy Balm. Grapefruit. Pagising mo sa umaga, mayroon talaga siyang glow, yung lips. 'Di ba? Parang hindi siya dry ba, hindi siya maputla. Maganda to, Laneige. Anyway, lang ako guys, mag-skincare lang ako. Yun na yung vlog. Thank you so much guys for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys tomorrow.